Ito na naman kami, naghihintay ng swerte. Maulan, iba ang panahon. Wala namang bagyo. Talagang low pressure lang. Happy, happy, happy Tuesday. Tuesday ngayon, Ares. Isa! Ang puti, oh. Wala, wala akong lipstick. Araw-araw malaki rin tiyan mo, Lotion. Des. Ate, Araw-araw malaki rin tiyan mo. makulit na nga siya eh. Kaya nga eh. Parang yung puso na buka. Kasagsagan niya yan ngayon. Ala guys, ang ulan. Ulan. Wala kaming magawa. Mahirap magkasakit. Nung nagkasakit ako ng almost 10 days. Hindi mo masabi na yung trangkaso. Talagang iba yung pakiramdam ko. Alam mo yung parang lutang ko. Kaya totoo yung yung virus talaga. Totoo. At saka kapag nakaranas ka ng ganyan, tulungan mo yung sarili mo. Huwag kang panghinaan. Lakasan mo yung loob mo. Kasi matatalo ka talaga eh. Kaya kung kayang yung paraan o remedy sa bahay, doon na lang sa bahay mag-quarantine. Kain ka ng mga masustansya. Number 1 yung pagpapawisan ka. Kagaya sa akin, puro nawalan ako ng pang-amoy, yung lasa, tapos parang lutang yung katawan ko. Pag ginagawa ko yung may lagnat ako pero on and off, pero nakakaya ng katawan ko. Halimbawa yung lagnatin ako ngayon, ang ginagawa ko yung gamot, hindi ko kinaliligtaan na inumin every 4 hours. Ganun ang ginagawa ko. Tapos kahit na wala akong panglasa, pang-amoy, kain pa rin ako ng kain para bumalik yung lakas. Hindi ako kumakain ako, wala akong lasa. Basta yung nagluto, siyang nakakapanlasa, tama ang timpla. Ganun ang ginagawa ko. Tapos nakatulong din sa akin yung pagpapawisan ka, yung katutulog mo, masusuog ka. Yung malaking bagay yun. Alternate. Halimbawa, umaga, tanghali, gabi, gano'n. At katulog ako. Kahit na may alam mo yung mga ganito ko yung lumalabas talaga yung buo-buo na pawis. So, lahat yan, lahat. Basa. Maginhawa pag yung napawisan ka na. Medyo yung maaliwalas na yung pakiramdam mo. Kaya hindi basta. Kasi sa edad ko na ganito, nakaranas naman ako kung paano ang symptom ng trangkaso. At saka yung kinukumpara ko yung trangkaso dati, at saka yung naranasan ko. Ibang iba sila, parang nasa hangin ka na magaan. Tapos wala kang gana na yung kahit tumayo ka, gusto mo lang yung nakahiga, nakapikit, ganyan. Tapos pag mo yung mga mo, parang lantang gulay, ganyan. Kaya sabi ko, Lord, number 1, dasal. Hindi pwede yung ganito. Matalo ka lang basta-basta na hindi mo nakikita yung kalaban. Kaya sabi ko, Lord, tulungan mo ko. Marami pa akong obligasyon sa buhay. Kailangan ko lumakas. Tapos yun, pag natutulog ka, magdasal ka lang, pikit mo yung mata mo, humingi ka ng
yung taimtim na dasal na mula sa dito hanggang pasok sa ano, sa dibdib mo, yung kahilingan mo sa Panginoon. Kaya ito, parang wala nangyari sa akin. Balik na ako yung katawan. Sinisip ko yung mga obligasyon ko, yung mga anak ko. Kasi kagaya sa akin, naghahanap buhay ako. Mawala lang ng 1 o 2 araw o 3. Malaking bagay na yun sa akin. Hindi nagagalaw ang hanap buhay. Kaya hands-on ako sa hanap buhay. Kasi doon lang ako din kumukuha ng pang-araw-araw namin. Kaya hindi pwedeng basta ka makaratay ka lang sa higaan. Kailangan mo talaga tumulong yung sarili. Yung kasabihan na bawal magkasakit. Totoo yun. Wala naman tayong agad-agad na mapagpunan. Lalo na ganito na pandemic. Ang hirap. Ayun lang guys, na-share ko lang. Kaya labanan natin yung pagsubok na ito. Tayo rin ang makatulog sa mga sarili natin. Ingat palagi. Lalo na yung number 1 yung magano ka talaga. Face mask, hugas, yung mga kinakain mo, kasi basta linisin mo, sugasin mo, tapos yung kakainin mo may mga may sustansya talaga. Mahirap. At sabihin mo na wala kang pambili or ano, pagkasahin mo kung anong meron ka, basta yun para sa ano, pangangatawan. Yan lang guys. I-share ko lang kasi na-experience ko talaga, hindi biro. Halos lahat kami dito. Yung anak ko lang babae, hindi nakaranas ng ganun. Kalatapos na niya. Araw-araw. Suog. Tapos yun yung nakatulong din yung nebulizer. Mag-ano ka, nebo, para yung ano mo, luluwag yung ginawa mo. Tapos yung dito kasi natin hindi mo masabing plema. Pag dito naman, hindi masakit siya, hindi siya sumasakit. Talagang ano lang, yung parang nanunuyo yung ano mo, dito hanggang pag dito, hindi mo masabing plema kasi pag lumulon ka, parang madulas lang. Ngayon, pag gusto mong ialabas, hindi siya lalabas. Kaya ang nakatulong din sa akin yung tubig na maligamgam. Tapos minsan yung luya, turmeric, ganyan. Yung nakatulong din yun. Huwag kang inom na malamig. Puro maligamgam. Maligamgam ka na maligamgam. Kasi pag yun, parang natutulungan na ibababa siya, tapos napawisan ka rin. Ganun ang nangyari sa akin. Yun lang guys. Na-share ko lang kasi kahit na sino ang ano dito sa lugar namin, marami nagpapositive. Takot naman yung mga tao na magpa-doktor kasi sasabihin COVID agad. Kaya sa bahay nila hanggat may paraan, kaya ng katawan. Pray lang kami. Pray. Siya ang bahala. Ay guys, ito hindi pa rin ako magaling. Tuloy pa rin yung sobrang bigat sa katawan. Five days ko na ngayon guys. Mayroon yung sakit. So, nebo ako para medyo kumalma yung naramdaman ko. Sakit sa ulo, mabigat.
nang sabihin COVID. Ang pagtrangkaso lang sa naulanan ako. Hirap, may sakit. Nagtuob na ako, wala pa rin. Last night ko na pang ano ko, nebo. Ang lutong binili ko luto na. Para kumalma. Walang ganang kumain, wala. Pinipilit ko lang. Hindi makagalaw. Sobrang pwede ko. May kagat pa ako sa yung ano ko, mata. Nakakabahala lang kasi nawala yung pang-amoy ko. Pang-amoy, panlasa, nawala. Mga almost 4 days. Pero ngayon, meron na akong ano, yung natitikman ko na yung meron na akong nalalasa na alat. Tapos yung pang-amoy ko, bihira lang. Kahit pag-spray ako ng alcohol sa mukha, wala akong naamoy. Hindi muna ako po ano. Dito lang ako sa bahay. Mahirap na baka ano na ito. Pero kakayanin. Ayaw ko mag-hospital. Pero kahit mag-spray ako ng ano, ng alcohol. Wala. Parang yung singaw lang yung napakla. Natrangkaso lang. Tapos wala akong ganang kumain. Nagsusuob naman ako, kaya lang, yun, lumalabas yung, ano, nagpapawisan ako. Tapos bumabalik. Bumabalik siya. Yung, ano, yung ganito ko sakit. Yan o, nag-spray akong alcohol, walang amoy. Walang lumalabas. Ubusin ko lang tong ano, spray ko. Ilang araw na, hindi maaraw, makulimlim lagi. Putlim-putla ko. Iba yung panahon, parang ano siya. Ano rin siya sa nararamdaman ko. Ang init. Dito lang sa bahay. Ito yung mga kasama ko, iba magaling na. Ako lang hindi ko maano. Nahihina ako na ayaw kong kumilos. Gaan yung pagkaramdam ko. Hirap ko pero may sakit ganito guys. Ano, malayo pa sa mag-alaga. Sariling sikap. Yun guys, update ko na lang kayo. Sana gumaling na ako. Araw na akong di nakaka-upload. Sana wag naman ang mga iniisip na yung sakit na yun. Palayo lang guys. Marami pa akong obligasyon. Sana gumaling na ako. Hey guys.
Ito, tumayo na ako kay di na kaya talaga. Gusto mo kumain ng pansit, parang naglilihi. Magluto tayo ng pansit. Wala pa rin akong ganang kumain. Yung pang-amoy. Yung lasa, wala. Parang lang, hinahanap lang ng dila. Kaya try ko kumain. Gusto ko may gulay. Ito, iubos din ito, pa. Tanay mo sa papa mo. Malasa. Wala naman po. Buksan mo na yung kalana para ano mo na itong karne. Nagluto tayo. Hello. Mas maraming gulay, masarap. Dito tayo, guys. Sensya na kayo, matagal akong nilagay. 7 days na akong groggy. Walang sigla ang katawan. Hindi ko alam kung ano to, virus. Kailangan labanan, kaso hindi nananghihina. Good morning. Dito kami sa vulcanizing. Pasok na ako ng work. Na-flat yung motor. Napakong kami. Na-vulcanize na muna namin. Vulcanize. Mahirap na. Kasi maaga pa. Diyan na yung kasama ko. Kaya hindi ako maliliit. Dito ako sa along the highway. Na-flat. Shoutout sa mga friend ko dyan. Mga bago kong friend. Hello, hello. Happy lang tayo. Hi, magsasarado na ako. Magsi 6 o'clock na.